This is your Dwayne Entertainment Playback. The following presentation is presented to you by Centrum Fuel, the fuel of champions. Right, ladies and gentlemen, here are the 25 riders competing in the 25 lap open category. Ito na yung much anticipated and much awaited category of the 11th edition of Jazy Cup, organized by none other than the Mangaldan Sports Director Jazy Fernandez Garcia, the son of the three-time national tour champion Jess Garcia Jr. Here we go. 25 riders competing in the 25-kilometer road cycling competition. It's a criterium race here in Mangaldan, and in a short while they will be flagged off. It's a 5-lap competitive race dito sa third category of the 4 category ng 11 Jazy Cup, presented to you by Centrum Fuel, the leading chain of gasoline stations here in the Ilocos region. Meron din po sila sa Central Luzon at magkakaroon in the near future dito sa Southern Luzon, dito sa Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon. Itong Centrum Fuel, the fuel of the champions. Katulad ditong nasa harapan natin, mga mabilisan at paspasan, pagbagan po dito sa Mangaldan, Pangasinan ang nangyayari po ngayon. Today is December 17, 2022 at opening salvo pa lang ay makikita na natin parang kulang pa sa kanila ang 5 laps. This is the open category, 25 riders lang ito. Mabibilang mo, kulang na lang ng 5 daliri ang buong katawan mo. Ganyan lang kadami to. Okay, nandito tayo, bumubuntot tayo. They were just officially flagged off at nakita mo na how exultant they are and how thrilling this race will be. Eto na, this is the unfolding drama of the open category of the 11th edition of Jazy Cup, presented to you by Centrum Fuel, the fuel of the champions. It's a group of companies of Rail Kits Corporation, established by Mr. and Mrs. Ferrer in 1978, and right now Centrum Fuel is relentlessly growing
improving lives of Pangasinenses and Ilocanos, including Tagalogs, the Tagalogs in Luzon, at magkakaroon po sila sa in the near future dito sa Southern Tagalog region nitong branches or gasoline stations of Centrum Fuel. Right now, kumakamada po mga kaibigan si number 6. Pag hindi ako naduduling, number 6, then followed by number 14 and 8. Later they will be identified. It's Paulo Serain. Medyo hindi maganda ang kanyang sulat. That's why, but medyo nahihirapan tayo pumunta doon. Nagkakagirian po mga kaibigan. Number 8 and 14 who draw first blood in this competition. Number 14 is Jomar Camingao, the third Child. of the third Child. of Camingao. Ang una kasi pang panganay na anak nag-aalanganin ka doon, idol, no? Ayan, medyo susunod ka lang ng konti. Huwag kang mag-hesitate, okay? Alright, John Mark Camingao, nakita natin, ano? At rider named Paulo ang nangunguna ngayon. John Mark Camingao, incidentally, is the Tour of Matabungkay 24 to 35 champion. Alright, exciting to dito sa Mangaldan, Pangasinan. At nakikita mo to, si Sherwin, idol Sherwin Carrera. Ayan, one of the marshals here dito sa ongoing high octane race in Pangasinan, billed as the 11th edition of Jazy Cup Race for a Cause, presented to you by Centrum Fuel. Yan po ang number 1 gasoline stations dito, at talagang pinapatok ng mga parakyano. Nagbabanatan at hindi tayo kagad makapunta dito sapagkat it's still open sa traffic itong race course ito, itong 25-kilometer competition na to right now. At ito, matitindi ang kanila mga nakapag-recharge at talagang excited. If I'm not mistaken, itong pangalawa, it's going to be si Amaranto siguro to, or Jazy Sembrano. Jazy Sembrano. At itong number 16 ay si Amaranto nga rin. Nandyan din si Mark from Santa Barbara. Hindi kasi ganun ka ganda yung pagkakasulat nila, no? So 2, 4, 6 on the breakaway. Ito medyo kumakarga ang peloton para makasunod dito sa 6 breakaway na to. Nandito si Amaranto, the former Tour of Matabungkay champion, the 2019 Tour of Matabungkay champion, number 10. Ito ay malakas. Nakasunod lang si ano dito, si Vernon Amaranto, na ngayon ay excellent noodles rider. Dati siyang Tour of Matabungkay 2019 24 to 35 champion. At ito medyo nagbabanata na po. It's Richard Habunan, ang only EXN rider dito sa harapan. Nakikipagtagisan to, maraming reserva to. Si Habunan, nandyan din si Vernon Amaranto, nandyan din si Jomar Camingao. Magpapalitan lang yan, panigurado. 21, 6, and 15. Ayan, pinanguna muna ni Richard Habunan. So ang nangunguna po ngayon, it's Kenneth Maramba. Ayan, nagpa-participate sa mga Pangasinan races, ano? Itong si Kenneth Maramba, may pangalan na rin to pagdating to sa mga open amateur race. Kenneth Maramba, lagi nagpa-participate yan. Apat na nasa breakaway ngayon, nabawasan na habang sumusunod ang dalawang chaser. Then the peloton, the main peloton, ubos na ubos, wala namang stragglers dito, no? So tingnan pa natin ang next episode. Ito, the unfolding drama happening here in Mangaldan. Still number 6, it's Kenneth Maramba opening the gap. Sumusunod namang ito si if I'm not mistaken, still Richard Habunan to.
from Paranaque yan. Yan lang siguro. 5 lang to siguro. Medyo hindi na siguro ano to, kumbaga maghihiwalay. Maliban na lang if given that the temperature right now is gradually increasing from 31 to 32 degrees Celsius. Ito, 5.61 kilometers into the competition right now in Mangaldan, Pangasinan. In full effect, in operation po ang 11th Jazy Cup Open category ngayon. Nandito ang mga stars from EXN and some local cycling teams. Medyo na ulit tayo doon. I-update naman natin si Kenneth Maramba na tingnan natin if he can maintain such a lead dito sa opening salvo ng open category. Ayan, medyo umibigat ang traffic dito, no? At medyo haphazard dito, no? Okay, tatlong chaser. Sinusundan si Kenneth Maramba na mag-U-turn na. Is gradually opening the gap. Etong si Kenneth Maramba na ating sinusundan ngayon. Maraming sumusunod kay Kenneth Maramba. May tricycle, may rider, may jeep. Ganyan po katulad si Kenneth Maramba. Diyos Mariosep. Ganyan po pinausukan ni Kenneth Maramba itong mga breakaway dito or chasers and peloton. Ang layo ni Kenneth Maramba. Saan ba kumuha ng ano yung lakas yun? Parang naka-Centrum fuel ah. Parang naka-Centrum fuel. Ang fuel of the champions itong si Kenneth Maramba. Ano ba yan? By the way, Kenneth Maramba hails from Urdaneta, or should I say Dagupan. Dagupan City, taga Dagupan pala tong si Kenneth Maramba. The milkfish capital of the Philippines. Itong Dagupan, one of the oldest city in the Philippines. Itong Dagupan, ano? Naging settlement din to ng Spaniards at dito nakakonekta ang mga unang railway system ng Pilipinas during the Spanish times. In the former times. Here we go, Kenneth Maramba paddling his own canoe. Itong si Kenneth Maramba, sundan na natin yun. Medyo malayo na eh. Sige, okay na, para makita natin kung paano ang agwat. Ganyan po ang difference po ngayon ng peloton at ni Kenneth Maramba. Si Maramba pauwi pa lang, may kasabihan nga, papunta ka pa lang, pabalik na ako. Yan po ang nangyayari ngayon dito sa 11th Jazy Cup Open category competitive race. Ito po, here we go. Kenneth Maramba has a wide margin over his competitors at this very moment from Pride of Dagupan City. Kenneth Maramba, born on January 29, 1999. This is Kenneth Maramba, a competitor, a Pride of Dagupan City, the milkfish capital of the Philippines. Kilala mo naman ang Dagupan sa ano, hindi lang sa milkfish, kundi sa masasarap na kainan. At of course, diyan mo matatagpuan din ang maraming gasoline station at Centrum Fuel. Of course, binabati po natin ang NYK, the official outfitter of the Tour of Matubungkay 2022, Batang Placido Developmental Cycling Team, and 7-11 Developmental Cycling Team. This is Kenneth Maramba, pride of Dagupan City. 8.63 kilometers into the competition, pedaling at a speed of 40, maintaining a 40 kilometers per hour lead or pedal dito sa kanyang competitor na ngayon ay hindi na mahagilap. And I think he can maintain this for the next 2 laps.
Alright, this is Kenneth Maramba. Yan, dito na lang tayo sa likod. Ayan, ganyan na lang. Huwag ka na, lilipat mo na. Kenneth Maramba, ladies and gentlemen, also competed dito sa Tiziano MTB competition nung nakaraang taon, which we covered dito sa San Fabian. Kilala mo naman pag Dagupan is within Pangasinan province. Ayan, Kenneth Maramba, pride of Dagupan City. Nag-iisa to. Tignan natin kung maging down to the wire. Ayan, he just crossed the second lap, ano? Pangalawang lap na po yan, mga kaibigan. And three more laps, ladies and gentlemen. Tingnan natin kung paano masalubong ni Kenneth Maramba itong mga bumubuntot sa kanya na peloton na talagang napakalayo ng agwat. Nagre-relax pa nga eh. Mukhang may nagko-control ng peloton ngayon, ano? This is Kenneth Maramba, ladies and gentlemen. 32.9 degrees Celsius. Ayan. Final 3 laps. 10.25 kilometers into the competition. This is the 23-year-old. If I do the math, kasi 1999 siya pinanganak, so di natin alam kung baka mamaya ang birthday niya December 18, sinasabi kong 23 years old siya. Pero let's consider na 23 years old siya, even it's 1999 ang kanyang birthday, January 29, 1999. 23 years old nga to si Kenneth Maramba, no? Ayan po, isa sa pride. Alam mo, magagaling sa Dagupan si Efren Reyes Jr., the protege of Sir Engineer Dion. At ito, pangalawa lang siguro to kay Efren Reyes ngayon, no? Na nagpapakita ng, kumbaga, isa ring pride ng Dagupan bukod kay Efren Reyes Jr. Efren Reyes Jr. ngayon ay nasa Philippine Army na, no? Cycling Team Philippine Army. Itong si the last time we covered him is nandun siya sa Team Philippine Army. Ewan ko lang ngayon, ha? But still, nasa harapan natin ang kanyang townmate na si Kenneth Maramba, the 23-year-old and upcoming rider from Dagupan City, Kenneth Maramba, competing in full effect dito sa 11th Jazy Cup, established in 2002 in Guam, USA. Nitong si Mr. Jazy Fernandez Garcia, who happens to be the founder of Jazy Sports, formerly Jazy Sportswear, and Jazy Garcia. Jazy Garcia Sportswear. Ayan, marami nagdaan to. Jazy Fernandez Garcia is a former 2-time Guam Olympian, a 3-time National Tour Champion of Guam, and the son of the 3-time National Tour Champion Jess Garcia Jr. This open category or 11 Jazy Cup is presented to you by the fuel of the champions, Centrum Fuel. They have about more than 100 gasoline stations in northern Luzon and central Luzon, if it is combined.
Okay, magkakaroon din sila ng gasoline station dito. Abangan nyo lang sa Southern Luzon, sa Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon, and even sa Mimaropa. That's according to Mr. Alistair Gonzalez. Okay, magkakaroon na yan. So, ito ang ating kaya pala matulin tong motor natin, nakakahabol dito sa mga breakaway because we use Centrum fuel. Yan, to jump start our coverage dito sa for category 11 Jazy Cup build race for a cause. Ang proceeds po dito ay mapupunta sa may mga sakit. Okay, today is December 17, 2022. And tomorrow will be the birthday of the biking of the singing cyclist, the only singing cyclist in the Philippines. Etong si biking Jazy Garcia, the 1973 Tour of Luzon champion, the 1977 Marlboro Tour and Tour of Pica titleist. Etong si Manong Jazy Garcia, the father of Jazy Fernandez Garcia, the organizer of this 11th edition or Jazy Cup. Ayan po mga kaibigan, talaga namang swabing-swabe ang kanyang pagpipidal, bilog na bilog pa rin at parang kulang pa sa kanya ang 5 lap. 13.64 kilometers into the competition at nagulantang ang kanyang mga contenders na hanggang ngayon ay hindi mahagilap. Mukhang pinagmimerienda na niya o pinagna-lunch na niya ang mga kanyang contenders sapagkat hindi na mapigilan itong si Kenneth Maramba from Dagupan City, a 23-year-old lad from the milkfish capital of the Philippines. Itong Dagupan City, ano? A Dagupeño rider, the townmate of Efren Reyes Jr., a former Gopher Gold rider, now a member of the Team Philippine Army. He is also a Batang Pinoy champion and a Vuelta Dagupan champion. Itong si Efren Reyes, who happens to be the townmate of this race leader. Last two na ba yan? Last 2 laps, ladies and gentlemen. Kenneth Maramba down to the wire. Start to finish pala tong si ang lakas nitong si Kenneth Maramba. Pwede na tong maging continental Pride of Pangasinan, the home of the cycling champions. And of course, Pangasinan is considered as the hotbed of Philippine cycling. Kaya tingnan natin kung makikita na natin ang agwat niya. Wala na, nag-lunch na tong mga kasama niya. Si Kenneth Maramba ay continuously dominating this open category, the third category of the fourth category ng 11 Jazy Cup. By the way, it was established in 2002 pero nagkaroon po ng mga hiatus, like the pandemic induced or forced hiatus in 2020, 21 at nag-resume lang dito sa 2022, At marami pa mga ibang mga nung bumalik ito si Jazy Fernandez, si Sir Jazy Fernandez ito sa Pilipinas from Guam, ay medyo nahinto rin ang Jazy Cup. Inumpisahan to sa Guam at ngayon still ni-revive niya itong Jazy Cup. Ganun din naman even sa Tour of Luzon, nagkaroon ng hiatus dyan for about 3 years. Oo, 1969, 70, 71, 72. Okay. 68, 70, 71, 72, And nung 1973 nga nanumbalik.
ang Tour of Luzon nung nanalo. Pinaka the best daw na edition ng Tour of Luzon yan, itong 1973 Tour of Luzon, won by none other than the Viking or the singing cyclist of the Philippines, itong si Viking Jazy, a former recording artist of Vicor. Ito, the pride of Dagupan, nakikita natin ngayon. Maraming mga nag-compete ngayon dito, yung iba taga Anda, taga Mangaldan, taga Urdaneta, taga Santa Barbara, yung iba taga Parañaque, di ba? Ayan, taga Santa Maria, mga nandito. Ang mga taga Maynila dito, yung mga EXN rider, no? This is the open category, the third category for this 11th edition of Jazy Cup. Ito po ang 11th edition ng Jazy Cup since its inception in 2002. Alright. So pwedeng pang time trial itong si Kenneth Maramba, no? Makikita natin, ano? Kasi nakaka-maintain siya ng hindi siya bumababa ng 40, no? Tama ba? Mukhang napaghandaan niya to, itong ruta na to, no? Given also na taga-Dagupan lang siya, it's about kumbaga a stone throw away dito sa Mangaldan. Pinaganda niya to, siguro mag-maintain ng 45, ano? 45. So bumababa lang din siya ng 43, 45 to 43, no? Parang Navy to, pwede sa Navy to, Alright. Time trialist din to, kung makikita mo, kasi he can maintain such a high speed given na medyo mainit-init pa, no? The temperature is up by 33.4 degrees Celsius. Napakainit ito. It's a taxing and long-lasting competitive race. This is your open category of the 11th edition of Jazy Cup, presented to you by the #1 chain of gasoline stations here in northern Luzon and Central Luzon. Meron rin sila. Ito pong Centrum Fuel, the fuel of the champions. Centrum Fuel, by the way, nagko-compete dito sa mga races dito sa Clark, ano? At nananalo sila gamit ang kanilang oil and fuel. Centrum Fuel, one of the companies of Rail Kits Corporation, established by the Ferrer couple in 1978. Rail Kits Corporation primarily caters to dealership and distribution of fuel dito sa Pangasinan. Rail Kits Corporation is based in Mangataram, Pangasinan. Ayan. Ang lakas niya, parang Centrum Fuel, ano, idol? Parang Centrum Fuel. Hindi niya ipapahiya ang Centrum Fuel, given also that it's a 100% Filipino company itong Rail Kits Corporation. Ang pagmamay-ari niya ay ang Centrum Fuel. Nakaka-maintain siya. Yan na, kung mahina ka sa kung hindi ka pala kung hindi ka pala time trialist, hindi mo mahahabol ito. Hindi ka na. Mataas na yung 40 na yan, ano? Given from start up to this very moment, up to the final lap, ano? Tama ba? Magpa-final lap na siya. 41.2 ngayon, buwaba lang siya ng 2. Maring ang 41 kilometers per hour ay kanya palang recover pa lang yan, ano? Nagre-recover pa siya sa 41. Napaghandaan ito. Pwede sa abroad ito. Itong si Kenneth Maramba na nagpa-participate yan kahit sa MTB. At nakita natin si Master Sergeant
Jonas Zambrano ay keeping an eye dito sa ating only race leader from the very start. Is proving his dominance. The stalwart of Dagupan City in front is leading for the past 4 laps. Grabe na yan. At medyo magre-rejuvenate siya ngayon, replenishing himself with fresh waters. At maligo pa. Nakaligo pa yan. Paano ba yan? Naligo na, nakainom pa. Hanggang ngayon wala ka makikita, wala na future ang ito. He is off to a good start. One of the 2 riders who drew first blood dito sa competition ito, and keeps buckling down. Kenneth Maramba. Ito pa lang ngayon ang kanyang it looks like naamoy na ni Kenneth Maramba. So all he needed is a maintaining power. Hope he can maintain that such a blazing start to the finish. 42.9 kilometers per hour. Medyo nagkakarga ng konti Kenneth Maramba. Bali wala lang to. Pwede pang Ronda Pilipinas tong ganito. Ang pambuntutan mo sa Ronda 30 lang Pero to nagpo 42. Di pasok ka na sa peloton na to. Okay, this is Kenneth Maramba, ladies and gentlemen. 42.9. Alright, ladies and gentlemen, in front is the pride of Dagupan City, Kenneth Maramba, the 23-year-old lad who is leading right now. He has an imposing lead dito sa kanyang competitors. Imposing lead. Talaga naman Kenneth Maramba. Nag-compete to sa marami nang pinagsalihan na to Itong si Kenneth Maramba, mga local cycling races, kaya tune up to Ito si Kenneth Maramba Saka makikita mo na sa kanya, padjak pa lang nito, wala. Pang mahabaan, pang long drive kumbaga. Parang pang Centrum fuel ang kanyang andar, na walang kupas. Kumbaga high octane ang kanyang energy at ang kanyang pagpipedal at a speed of about 43 kilometers per hour. Given na medyo tumaas ang temperatura ngayon, 33.3 degrees Celsius dito sa open category of the 11 Jazy Cup. Ayan po mga kaibigan, that's Kenneth Maramba. At 42, ladies and gentlemen, making his final turn to the finish, Kenneth Maramba is gradually gaining traction here dito sa competition na to. Malayo na. Kahit huminto pa siya at bumili pa siya ng candy dyan, siya pa rin, di ba? Alright, Kenneth Maramba down to the wire, maintaining a speed of 45 kilometers per hour, down to 39 right now. Kenneth Maramba will probably be the
the champion unofficial nitong competition na ito. Parang naka-Centrum Fuel, nagbababay na siya. May ultimo adjust na siya sa kanya mga competitors na talaga namang day and night ang difference, ano? Day and night ng difference, ladies and gentlemen, ni Kenneth Maramba sa kanya mga competitors. Even itong sila Richard Dabunan at itong si Vermont Amurant ay naiwan sa lakas nitong maintaining nitong si Kenneth Maramba na dyan lang sa tabing syudad ng Dagupan. Tayo po'y nasa Mangaldan ngayon, the third town evangelized by the Dominicans in 1600, founded in on June 2, 1600 itong Mangaldan. It has 30 barangays and right now being managed by Mayor Bonafed de Vera Parayno. Mangaldan po among the mga nag-resist dito sa invasion ng mga missionaries in the 17th century. And here we go. This is presented to you by none other than Centrum Fuel and NYK, the official outfitter of Turumatubungkay 2022, the Batang Placido Developmental Cycling Team, the 7-11 Developmental. Ito po ang champion jersey na talagang nakapag-kampiyon na itong NYK, ano? Tingnan mo, parang balbula ang kanyang mga binte, no? Parang naka-Centrum, medyo babanat pa, nagkakarga pa mga kaibigan. Medyo gusto niya maging explosive to the finish. Mauna tayo ng konti, mauna na tayo. Gusto niya maging explosive. Okay, ayan. Here we go. Konti, pagpagal ka ng konti. Kenneth Maramba is jubilant. Ayan, medyo na ulit tayo ng konti. Alright, Kenneth Maramba beats the pants off his competitors in this 11th edition of Jazy Cup Open category here in Mangaldan, Pangasinan. Right, good day, Dwayne Entertainment. In front is the unofficial champion of the 11 Jazy Cup Open category, which took place here in Mangaldan, Pangasinan. We have here the pride of Dagupan City, Kenneth Maramba. Hello po sir, Kenneth Maramba po. So, si Kenneth Maramba nakita natin. He drew the first blood dito sa competition nito, ang open category, ang pangatlong kategorya of the 4 categories na nakaset dito sa 11 Jazy Cup Build Race for a Cause. Okay, Kenneth Maramba, nakita naman natin mula nung kumawala ka dito sa peloton, ano, from the very start, ay mukhang tinapos mo na. Napag-practice mo ba to? At time trialist ka ba? Hindi po sir, natsyamba lang po yung pagkakataon na nagkakabantayan po sa loob ng peloton, yung mga excellent tapos iba pang riders ng Pangasinan. So, pero nag-maintain ka talaga, no? Opo sir. Yung pag-maintain mo na to ay napaghandaan mo ba to? Nakakasama po sa training namin nila Kuya Edgar tapos Kuya Daniel. Sila Kuya Joshua po. So makikita natin na ang galawan mo kanina, time trialist. Pwede ka sa pang ronda datingan kanina. At mula nung kumawala ka, hindi ba na nawala na yung lakas mo nun? Meron po yung time na parang lumaylo po yung speed. Pero ang nasa mindset ko lang po, ito yung pagkakataon na parang ng achievement na parang makapisto po sa laro. Okay, sino bang iniidolo mo dito sa mga pro cyclist sa Pilipinas? Sila Kuya Oranza po, Kuya Joshua, Kuya Daniel, Kuya Edgar, sila Kuya Dominic, mga ibang riders po ng pro cyclist sa Pangasinan. Kaya naman pala, mostly puro mga time trialist sa mga idol mo. Wala ka bang team ngayon? Ano bang team mo ngayon dito sa, kasi nakikita natin nag-compete ka before, no, dito sa Ettore Rossi, no, MTB, tama ba ako? Opo sir.
Ilang ka doon, Kenneth Maramba? Wala po, hindi po pinalad. Hindi pa pinalad. Ilang taong ka na nagsacycling? 6 years po. So far, ano ang mga pinagkampiyonan mo na? Bukod dito sa 11th edition ng Jazy Cup, ang pinakaabangan. Mga small race lang po tulad ng mga Tarlac, dito sa Pangasinan, yun lang po. Wala pa pang ibang dinadayo about sa Manila lang po. Wala ka bang ibang team ngayon na kumukuha sa iyo, nagre-recruit? Hindi ka ba magbibigay ng ano sa kanila? Ng announcement? Hindi, joke lang ha. Pero itong si Kenneth Maramba, 23 years old. At ano man may papayo mo sa mga gusto pang pumasok sa cycling, lalo yung mga kabataan ngayon na nahihilig dito sa cycling? Magtiyaga lang po sa pag-ensayo. Nandun na po yung motivate ng parang pagod na sa pag-ensayo, walang budget. Tuloy-tuloy lang po, wag lang sumuko sa gustong marating ng pangarap. Yun lang po. Aside from cycling, anong sports mo? Dati po, basketball po. Okay. Yung mga basketballista dyan, pwede pa kayong, may pag-asa pa. Pwede pa kayong magkampiyon tulad ni Kenneth Maramba. So once again, here in Magaldan, Pangasinan for the 11th edition of Jazy Cup, billed as Race for a Cause. This is Dwayne Bado for Dwayne Entertainment. Ronda Pilipinas 2020. Bunganga, o si Dwayne Badwa.